partner Edwin Polinar, ang inyong trusted real estate agent, entrepreneur, and a blogger here in Cagayan de Oro City. Before anything else, partner, kung first time lang ka sa atong channel, please like, subscribe, and click the notification bell button para updated ka sa mga realty talk and tips dari, partner. So before anything else, intro muna tayo. Alright! Yan, partner, thank you so much again for watching. And ganiha, partner, nagpasalamat mi sa Ginoo kay sold a house and lot worth 1.3 million. A round of applause! Ikaw, partner, thank you so much sa team dito sa Cagayan de Oro kay nahimo siyang successful kumikan sa among one course o one thing. Ana, no? Okay. So, ang among nasud ganiha is pre-selling project somewhere in Balingasag subdivision, and isa sa mga business partner si partner Renor. Shout out, partner, congratulations sa imong 1.3 million sales for today, July 31, 2020. Alright, partner, so kani nga topic akong gibuhat siya vlog para pud kani siya makatabang sa atong mga business partner nga mga bago pa lang and gusto pa learn, additional learning. And disclaimer ha, I'm not a professional kuan diha mga somewhere I'm not a professional broker or something kuano. I'm also a real estate agent with my experience before way back 2011 na naka-experience sa Cebu, and now siyempre sa atong experience naman yun din na tumalimtan. Then here comes, no, I'm back in real estate business, realty company, and ako lang pong i-share sa inyo para doon na dugang information, dugang wisdom, dugang knowledge para sa atong realty business. And of course, katong gusto nga feel sa among team, and you are also welcome, and please comment down below kung gusto ka one of our team. And we are doing this real estate agent property this Cagayan de Oro online. So mas dali lang karon, partner, kay we are doing this online. And ako lang pong ikuan ganiha sa isa po nag-assist sa atong sales. Ang client ni partner Raynor is from US. Then sa online lang namo na sold out ang property. Alright, grabe, partner. And of course, nag-start and kani siya is the topic karon ako i-share sa inyo is the pre-selling project versus the RFO or ready for occupancy unit. And ang atong comparison is number 1, based siya sa construction status sa usa ka subdivision, and number 2 is based on down payment terms, and number 3 is based on turnover. Alright, so okay. Number 1, based on construction status sa house. Kung sa pre-selling, partner, is of course sa pre-selling project is subdivision is wala pa siya development. Usually kung mo-site tour ta, mo-site view ta sa subdivision, is atong makita dito sa area is plug pa lang, dunay tarpaulin nga nagpasabot nga dunay project nga ito po diya. Pero as of now, sa labi na sa mga low cost housing, usually maski pre-selling pa siya, sold out na siya. So makita nato ang area is kalibunan pa siya kasagutan, di ba? Wala pa siya development, but 80 to 100% sa mga pre-selling project is sold out na. Nga naman, affordable siya and long term ang pagbayad po sa atong down payment. Alright? Unlike kung may sigot po ta sa status, construction status sa house, sa RFO, is ang RFO is number 1 na nasa balay, makita. And kung makita po tag subdivision nga nanay mga balay nga nagtukod, usually kana sold out na siya. Nahimo lang na siya og RFO kung dunay ni back out nga mga buyer or dunay announcement ang developer nga reopen sa usa ka subdivision. So that is RFO. Nana ang balay, nana ang unit.
Dayon, number 2, in terms of down payment terms, sa pre-selling project, ang nakanindot is gaan siya kay long term ang pagbayad sa down payment. It takes 2 to 3 years siya ang pagbayad sa down payment. Meaning, mas gaan sa buyer, mas gaan sa client ang pagbayad sa iyang monthly nga equity kay long term man. Unlike kung RFO, usually ang pagbayad sa down payment is 6 to 12 months. 6, 10, 12 months depende sa mga developer. Alright, so mas bugat sa part sa buyer since na naman ang balay, pwede naman sa makapuyo kung mabayaran niya ang total amount sa down payment. Mo po lagi, 6, 10, or 12 months to pay. Ang pangutana, ang imong buyer, kaya ba mo bayad sa mahinganang amount? Usually, ang total down payment is 10 or 20% sa total contract price. Let's say for example, 1 million. 20% of 1 million is 200,000 bayaran niya 6 months. So kung nasa kwarta ang anak amount, pwede na siya makapuyo sa iyang unit nga iyang ikuha. Then ang remaining balance, depende na po saan i-apply, pag-ibig ba or bank financing. Alright, so let's move on to number 3 is about turnover. So sa pre-selling, ang turnover is medyo dugay-dugay with partner kay it takes 2 to 3 years man to pay the down payment. So ang requirement sa mga developer, as long na makulipid niya ang down payment and ma-approve na yung housing loan, either sa pag-ibig o bank financing, saka na siya ma-turnover or maka-move in sa iyang unit. Kung kuan pod sa RFO, ang nakanindot is since na ang balay, basta babayaran niya ang total down payment, automatic pwede na siya makapuyo. So mas mubura ang panahon makapuyo na ang atong buyer sa atong unit kung RFO. Okay, so ang disadvantage lang po partner sa RFO kay dili ka makapili og block number o lot number sa subdivision kay usually kung unsa na to na reopen or RFO siya, maura gito ang ma-avail sa atong buyer no kung asa dapit. Unlike kung kuan po pre-selling is makapili mo yung advantage sa pre-selling. Makapili ang imong buyer kung asa iyang gusto nga plaster nga block number or lot number sa iyang area, dool ba og entrance, dool ba og gate, dool ba og amenities, di ba? So makapili ang imong buyer kung pre-selling ang iyang pilion nga unit unlike sa RFO. Alright, mo po na sa ang advantage na sa pre-selling. Makapili siya. Then, so far nga na lang, kung sa tanaw mo partner, kung ikaw mo'y buyer, ikaw man si client, asa may mong gusto? Pre-selling or RFO? Comment down below para atong istoryahan natin mga buhaton yung mga pag-uusap kung asa mong mas prepared. Kung napo kay client, at least ma-share niyo sa imong client or na kay idea usawan niyo pag-handle ang imong client kung pre-selling or RFO ba yung gusto. Ano na comparison katong sa tulo. Alright, so that's it partner and more sales to come no sa team and hope nga doon natin nakuha nga na learning sa atong topic karon. Bisag mubo lang siya nga topic and kani siya is dako rin siya og katabang puhon kung doon na kay mga buyers para ma-close nimo ang deal. So comment down below kung asa mo gusto, pre-selling ba or RFO. Okay, so this is partner Edwin say, impossible is just an opinion. Remember, you are born in greatness. Thank you so much. Until my next video. Bye.